Ha? Sama ta? Ano ka silent movie na ito yung kata? Ano ba naman? Makita ito dito sa TV. Manang. Kari. Uy, dahil titi, ano ko nga may kalo. Ni Rudy. Apo. Mo beng ti sa punong atawag. Si Estrada na. Siya ni Kari nga, muto nga nagsakit kinakal. Kaya ka, si Kamata, ito ka. Close up dati. Hindi. Talaga nga ako, ano eh. Nakita na ito ka. Tagal pagyaman may tigas ting pinagkikita may mami dito ano Manong Nardo. Kastoy mo ilangan pinagsasaba no dati occasion kastoy lalo ka naman ang rin nakita 10 years nga imubing Ayun. masapay ko mga Kade, kinutungak ka rin na, dahil pinagsakit kinakal. Mag-atid dugmod sinaryan natin edad na tapay mo na ako Wala, ginagata ko biyan ko. Napasa, yan ang Okay. Yan, close up na ta. Makita namin dyan si Beauty yung apa. salamat meron Hindi. Ayun na dyan. Close up. Camera action. Sabay mo ito natin. Ipatulog si Dialas ka na to. Ay, Ay. Sa Canada, di ba yun? siya ang ni Karay nga, DJ adi mo Adem nga. Merry Christmas. Merry Christmas ay, ng Happy New Year. Kumusta kay ang amin nila? Kasama ba si Ayan, kay Adem nga Karay na nakukutungan. Bali si Mirce. Mukha ko na ka. Sige, balay namang nagot kami, may kami nakikita po, sa naglagay. Sunganda mo dito ya. Nakadin na mo data ng Pinelo. Ni dati dia Rude ni Rodrigo na kay may kaalungan ako majam niya ng balay da, naging kalsada. Ay. Ilan Masyate na eh. Good. Good. Ayos. Ayan. Kahit namin na ni paggal daw ni pagarabi yung magsorabi. Ito na po. Ay, tsaka sa naditak pa si Manto, may nagato dyan abroad. Dati kami nila, simula tayo, nood niya na ang tinalita. Sa dati po sila GB, mo tinabasipal. Tinulit sila. Kaya na ikataan na high school. Supay lang mo tulog Napay na kumata, kanatay niya ako Diyos ko, nanayin mo ka na dyan. So, sikita kayo sa manunti ko na dyan siyang daw. Ay, pagbaga na gawin na pinag-Amerika, kaya nabigiti ang tulmo dito, makipaswak pa dito. Ado na dito yung sa Amerika. Bro. Tanong, pwede mga makita tayo mo dyan, pa tayo dyan TV mo. Tanong ko. Naminglingan tayo mga nalaing. Salamat tinulat sa Beng, kumusta ka nitan, Beng? Merry Christmas. Ano, kumusta? Perning launa, kumusta ka? Ano si Kotot noon? Naman ang Perneng. Ah. Basta kaya ang nita nantay. Kaya kung mga tanong, away sa tubag, bakasyon dito sa Pilipinas, kung sa napulubusan di Bagrana. Tingnan mo dyan. Well, kinangkantsawan pa di may dyan. Uy. Baganan ang lodigay kadak ko iti kwartada, kaya ganda di sa Pilipino, so retalo silwa. Leda, mana? Maganda siya ito na eh. na bigitay tukok dapat. Away, bakit damaanin? Eh, dati mo name sa mga digaw. Bijay kita. Mana rin ta? Ang kani. Nagdapo mo ni Jay Amerika ng diya. Sana na ulitan tata di Jay. Okay guys, ini ya mating tayo dito eh. Ulitak kang hindi ko kuna na ay ko Setelah itu dia. abulit ka magawang kaligay pa. Ural. Ano, makita tayo ng TV dyan ko tayo. Ah. Lagi na madarong Oy. Rumor kay tanungay dito.
manangasin niya po Diyos. Itao nga na singpat. Ya bita max ka na. Tarak na niya po Diyos. Wala. Hindi na kita yung ako. Ano na? Napanawan lang kung nalaki niya pagyo mo. Manok ka na niya dito ang dagkaya. Ano ko tama alam ani dek ang kayo. Lagi tayo doon nga babae. Nagalumag. Why? Anak ni Lita Doon nga sa muna. babae nga nanilita. Doon nga anak ni Ilok. Pilo. Sa doon mo pininibi. Ako ino, makatoy ka na. Makay ka no dito ante. Ano nalawag ante? Ay, Lola. Kanalawlawag pa sit. Ani, Close up tata kayo. Pag sigarilyo agaraw. Kaya na, mag-istorya tayo. Agulit kayo sa mga sa Ala, conversation. Wala naman, nanay, mas tiloto Ulit na. ka po talaga dyan na. Ipalagit ko sa mga. Kaya pa ng bakasyon ba naging kaya nga. Na ni kapagis mo pa ado maganti doling na. Kumusta? Wala ako pagagatulo kaya Ulit tayo. wala na ba tapos sinusuro. Uy, ako na kayo. Kaya kami, kaya dami dami. Kaya ko na kayo. Lawag sa kayo ate. Close up. Close up. So nga po na mas biyak ka sa Dilawag ni Makita tayo ng mag-iiter ang tayo awan ba? dito. Tapos sinurot niya bala dati. Mabalin tayo mo lang nga buya. Ulitan na ba hindi siya? Pero dyan naman ang Diyos niya. Siguro pag buyan tayo taka. Adapt yung cable na. Malitasan dito. Ada magtiba dito yung tayo. Cable yun. Papaalam ni Daniel. Kailangan na nasawag dyan Talyana sa nakaaway. Dadayay. Sila no Agustia sa kapitan ito. Ano siya pinagkamayan na pa ng Meksikano? Kabalik at sibat pagada kanya pa yan. Ang tadadi papang ko dyan, damo ko ay papang ko dyan, San Diego. Naariwo nga, nakapaadano na kay New Mexico. Alas 10. Meksikano.